ta dahil tagi television kasarita ni O. Television. At the letter Y na ba? Television. Kasi naka-Y na jacket. Naka-Y di programa na. Kasi dahil ta niya. Ni attorney season nagbalbalita dahil ta kasi dahil ta niya. Isang magandang ako ngayon mga kababayan. Sige pa. Panibagong kaso na naman po ang ating lulutasin ngayong araw ng Sabado. Isang asawa ang hindi binibigyan ng sustento, binubugbog pa ito kasama ang kanyang mga anak. Ano nga ba? At sino nga ba ang mananagot? Ayon sa Republic Act 9262, Violence Against Women and Their Children, may karapatan ang ina na magreklamo sa vowsy at pwedeng makulong ang asawa nito. Ito po si Attorney Jopet Silson na nagsasabing kapag nasa katwiran, ipaglaban mo! Kabag mo. Wala ba kayo mga kabayan galing-galing na yainang guwan? Meron pa. Sino pa? Yung isang bisita po natin na nanggaling pa po, although wala na pong ABS-CBN, ay tuluyan na pong nawala sa istasyon na hindi na po nakapag-renew ng kanilang kontrata. Ang ABS-CBN, bumisita pa rin po dito ang isang matalik kong kaibigan. Ang nag-iisang Gas Abel Gas. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Isang bata ang nakitang wala ng buhay. Ito ay matapos umlag. Umlag? Seryoso. Patapos umlag, ang kulay nito ay naging violet. Ano nga ba? At sino nga ba ang tunay na may sala? Kasama ang siyensya upang mabilis matuklas ang krimen. Ito po si Gas Abel Gas at ito ang Sokor. Una na dito ko ang kapatid. Sokor. Una na. Kasama din nung tukot adik at adik na pandakan na ka alam pala? Ay, napadakan na pila. Ay, ito ko na. Sokor. At ito pag napilat. Napadakan. Kasana. Wala na ito ko, di ba? Sokor. Kung na nakapilat. Kasano ba lang dito nagpipilat no hanpay nga nabandakan? Kasano urog mit ulit. Ay, ni kuya ma. Kasano dia? Wala pa nalisa guys. Sila tama nila hindi ang gwada kung nari hanpay na padalisan. Kita maaji yan tisakat anong pagtaka. Hindi ako kumakanta. Nawampay. Hawa na kapoy kagaya. Ang talimata kami nagpapato. Aragyan na ba? Sabihin din ako tinagulo. Aragyan na ba? Tinagulo. Salatan. Hindi ka naman doon. Di, magmagnaak. Ni Guada ba rin? Win kuya. Dapat na kuya alam ito. Ay, baka magkakadasan. Iba ka magkakatulad kita ni kawalan. Sunat MC, kuya. At dapat tambak ka baka. Tambak kasmari. Tambak. Na may dalisa kasmari. Isa ka dyan. Isa ka dyan. Ne. Nalaeng sila. Napadalisa. Napad ka man. Naman ko sigurado no pila ginapadagan na win of pulte. Salamat sa
Kami, ang ginagnaan na, dahil pagtatalon ni tatang ko, amoy ni tatang ko ro pagtatalo nga mabaling nga, haang nga tumakti. Sige, ading. Kasi sabi sa mga... Mamaya. Final pass dan sa final pass. Well, anyway, kaya dati ni DJ Ray kiniin ang guwada. Madami mo kami nga napanliliin ang guwada nakiktot na actually. Well. Ada lut-lut-twin me. Ano Well. nga lut-lut-twin? Ang lut-lut-twin me. Abangan natin ang tandem na Martha Ray. Ang combination po niya. Yes. Ang combination ni DJ Marvin, Inang Guada, kini DJ Ray. Yes, Martha Ray. Kaya keep updated lang po sa mga Facebook page Bueno, kaya namin. yung tirarayaw, kaya yung Ragragsak. ragragsak, makapautot, kaya makapasikir, kaya pangpangan. Makapasikir ti pangalan. Makapauktot ko ng mga makapauktot. Haan, makapautot. Sa balay, makapautot. Sa bagay makapautot. Yan, Well, maraming summit na Inang Guada. Yang manakpet Madam Tony yan. May kadumanin nga, gundaway nga, in-open yung tintablado iti Madam Tony yung restaurant para kiniinang guwada. Babalik-balik ka dito. Ang nga mabalingahan may open king ka kasi kalaan iti maysa nga naging problema ti NTRCP. At sa mga hindi in-open talaga, nagikot kami nakasirik ka mo tayo. At sa namin si guard ko. Indiras kami nga na paana kakasa. Ay, well, indiras nga na paana kami. Ada kami kano tinapukaw nga singsing ken kwintas. Ipahula dati ni Muar, guwada. Nagsubliak apo. Han ko nga isubleno kidi adi kwintas awan ti pendant na. Nangingin na kano pendant na kun ani si Buana. Adi pendant na peke. Ay peke. Sige nga ro, paayan na kayo manabot yung isang Ayaw mantani ayaw matani. Okay ka toy, ading ko. Go, pe. Ading Christopher. Okay ka man dito eh. Tumakder ka pa ina. Yes. Ipaayan na ka man iti may isang Ala, kayo. tansyon. Para ka naging aming nga managing tansyon. Oo. kayo. Kumari ka Siya sa lang ko kumontra ka niya. Oo. Single ka ba? Ay, hindi na pa. Hindi na pala siya. Pero, paano Manloloko ka, sabi mo kanina single ka. Ala. Kanina nakita mo si Angel Alea, sabi mo single ka. Ay, so ticket ka na. Ayaw mo na nga sasakyan. iPhone. Oo, iPhone 14. Walang 14, walang 14 lang yun. Meron na. Meron Bagong na. laban. Ngayon, bagong laban. Di ka man ang alas 3. Pilipino ba din? Pilipino, di mo nang imatang uri na naipatpatubla. Ay, nagipilipina. Pero okay lang sa'yo. Hello, mamita. Kung single din si Inang Guada. Paano hindi? Pero may pag-asa kung sakali. Wala. May busman ti urnungin. Ito pero may pag-asa kung sakali. Pwede. Ano ka sa ulit? Kamululit na. Kasi natukulada ko. Kasabali. Kunwari, liligawan mo si Inang. Sige. Ano mo na? Pag-uwi na ni tatang ko. Abay na ni tatang mo. Ara jay tatabalay mi madaman sa buy-buyan tilay banan. Tatang! Ya, akaso mong bigla niya nila baak. Oo. Oo po, dumanak man, di balayo to agarima. Haan kuri ka. At tuk-tuk ka pa eh. Adari daw ka. Adari daw. Basta mo nakamanggig na ba? Tutok ka pa lang. Sige. Tuk, tuk, tuk. Duwan. Doorbell. Delay out. Delay yung may isa. Naka-CCTV ka. Ulit. Take two. Oo po, dumanak man, agarima. Ito agaraw ka nga dagos ay nanitatangin mo. Ulgin na ko. Ito ay
Itaray ako. Itaray ako na Kasi paano gwapo kit itaray ko. Aliyah, ito na ni Aliyah. Ako yung advantages kami ti gwapo. Ang sukat sa mamita ni Aliyah. Dahil ginaganak na digi babae. No makita din na sumungsungod pa ilaang anak ko, no kataptagitan. Arat tagi taga agar-arom kanyang mga taga barangay Sukisok. Nada no gwapo. Nung nagalas ka, apo, ibabang tapyoso na anak ko. Tanong ba ay naganan lumidem ti balitay tanhang umay daytang. Napasus na nilagang mo. Uwan kasi nitatang ko ganun. Sa mga lima, hindi pa nga duma. No naalas si tao, mapa nagaram di tanak dahil. Bagadang to may bulos mo taasaw. Nagmauyaw. At kasya. Na-experience mo? Na-experience mo siya, hindi pa sumangbayak niya ti balay lalaki. Boyfriend ko. Sana all at boyfriend. Mama, may istorya Mano kayo? Bali, 3 years kami. Mano bulan kayo nga break-in? Kami pa'y nag-break. Apo, handa pa. Ay, tinakas na hanap ay among aduwa kami. Tawon nga pa nga natatayin gulong na kaya damo gayang boyfriend na. Awan pa'y boyfriend. Ay, istorya man nga rin nangyari ka nga. Eh, di mo na nga. Hanap ka mabain bang nagda? Hindi mo na nga, hindi first month sa Rimi, napanso na di balay. In surprise na. Piniringan na kakasta ni. Ida pag na piniringan na kana kasi ragol di kwarto. Katkatawaan na kasi. Katkatawaan na dagita wen. Katato. Awas. Awesome support tayo. Piniringan na. Tatadi ko. Ala, ako na kasi hindi ko sa agad kandila ako na kanina. Ibig mo sabihin ako pag-asa ka? Narigat ko may takwarta. Nagrigat ko dito kwarta. Wala pa kanayunan da. Ano ko na lang. Ako yung mga kapsat ipa nagpakparag sa kukot. Naragsak para ka. Apo. Kasi man nakalungkot-lungkot nga piano DJ. Habang agkwent-kwento sona. Huwag ka lang umiyak, andito lang ako. Visit. Bayak dito nandun lang. Ibakit di problema kibali. Sa tagapulong. Wala ka sa kaya ko kata ti my heart will gaan. Will gaan. Agori ka na? Ngayon na naman, susunutin? Suyot. Suyot. Diba, di ko na ay dito ka. Kasama di ko ni dito ka kokak. Galing talaga si Inang Bata. Palakpakan na natin si Inang Bata. Thank you so much. Victoria. Isang bagsak na dyan. Oo, before Kasama natin si Christopher. Ayan, syempre natin ni Sir Erickson. Ito may sabi na po nga idol ko rin tayo. Ay, hindi lang ko ni Dare Text Mate niya kanta. At tawo na ko yan. Hindi kanta nga Dare Text Mate. Dare Text Mate. Dare Text Mate. Ijay. Dare Text Mate. Salipatan ka. Ay, kadi. Wala na. Ay, idol. I dare you. I dare you. Pagkakatawa ko ay pagkatawa. Ano yung mga karogayan niya kapsan? Bago tayo agsisina, kunagon. Bago tayo agsisina, kat pa yan na kayo matimay sa kasunata nga. Sa pa yung kumata makarayray, amo pa nagili na dumakat na buya na day tuyen. Ngayon, syempre, kas Madam Tonya, kanina kwada, haan nga mabalin, nga hang kayo gagawin, nga hang nagutot. At syempre, madi ka mabalin nga agawid nga han ka nga naragsak. Uwe, dapat agragsaka. Kaya kung nuwari, ar-armin ni Inang Guada. Ayan. Okay. Naana daw, bright ka niya, o bright ka ni Inang Guada. Okay.
Ibigay ka rin yun, Madam Tonya. Napanak na pa siya, anak, iti, paro ako. Napanak na pa siya, iti, paro. Napanak na pa siya, ay manong tuwano ka di boy, manong taas tugaw ka. Kumusta? Nabintas boses na inang? Apo, parang sa naman tayo na accept the puso mo dyan. Agyamana. Okay, kusin tayo si next na. Ano kaya mo ang mga islarang inang guwada? Ay, siya lang tagig yung kanya mo. Tapos ano braik kanya, isutig yan. Ganak kanya. Ala kayo, delikado lugo. Ano kaya mo ba una? Ulo. When? Inigamak. Inigamak ulo. Ay di na. Inigamak tangan. Ay tangan ay naba. Ulo kaya ulo. Ulo kaya ulo. Knuckle ray. Ulo na panditanganin. Inutan ipapababa. At papababa. Oh, sige nga, Roden. Ready ka ba? Ready ka ba? Okay, umano na ulo. DJ Ray. Inigamak ulo. Ay mababahina. Iniganak agong. Gong, galonggong. Inigamak agong kunana. Alayo pa'y ayot. Inigamak agong. Ibabang kunana pa. Inigamak barugo. Ay! Nagtangkin mano. Inigamak barugo. Nagtangkin mano. Inigamak barugo. Kunana. Umaas. Asidin yan ang kel. Ilaron mo ang kel. Tamapindot mong tao kel. Inigamak pusong. Ay pusong. Inigamak pusong. Ay adayo kapay ay ayat. Inigamak pusong. Ay adalo. Ano sa pusong? Sa baba na yun. Anong gusto mong isunod natin sa pusong? Aputin mo, aputin. Hindi ka nila. Tume. Manalampasan. Inigamak tume. Apo. Ay akta. Tagerger. Inigamak tume. Ay akta. Tagerger. Inigamak tume. Gunana. Han mo nga balbalangan na ang galbo ni Kapitan. Ano pinalang mo ba'y tunog bigat may kulong ka. Inigamak tangan ay mababain na. Inigamak tangan ay mababain na. Inigamak tangan wada. Ito daitan na yayat. Inigamak tangan ay mababain na. Inigamak sila. Inigamak sila. Ay ada paltog na. Inigamak sila. Ada natangken. At ito kaslanando. Anabay, bakay kuya kon nga matigo. Apang nga asiyo ayan. Kaasyan nyo tibag lang nga nagadot utang na. Inigamak silang kunana. Ibabampay ang kalko. Apo.
Ano makutimon Pilot at tiuban ko Ayan, anak kayo balas kayat mo? Adaan niya ito dyan. Adaan na kanya, anak kayat mo, Adila. Adi ko matang na. Sige, magbigyan ka doon, Adi kayat mo alas na idyanan. Ay, kasi naman ay, kaya na. Sige. Music! Enegamating nga. Ay, naisot mo na. Enegamating nga. Ito na tumawa ko ng ka. Tingting nga ko na na. 1.5 ay 4.14 kan brand yung alogan kasukat na. Tinugawang tinga ko na na. Bakla kagwada naganglit ka pa. Kaya palapakan naman si Inang Gwa. Ayaw na ako boy. Thank you po na rami pinag-arabigin ka try-ray aura gragsaklat yung galmaysa. Siyempre ang katwak ni DJ Ray, kiniwalang Tonya. Siyempre your service na nag-iisa. Makipaay ka pa ito last song, Delilah. Nakakalain man siya organista. Okay, sige nga Rod. DJ Erickson. DJ Erickson, ipayo kay ko ang Delilah. Delilah. Laina. Well, ganda wati ko makinabad ang Evangeline ka kung balila ka nga papalputan tigwa. Papalputan nga, pulutan. Pulutan. Okay, sagutan na tayo ba lang ako ni Inang Guada. Well, anyway, maraming salamat po ulit sa lahat na pumunta ngayong 18th birthday ni Ano kaya si Ma'am Lynn? Ano kaya si Ma'am Lynn? Ay, winatin. Ni Ate Angeline na pa yung madina pa natin. I saw the light on the night that I passed by the window. I saw the glittering shadows of love on the line. I should have seen me always when she out of my mind. Mama, Delilah. Wah, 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 Delilah. So before they pounce and ring down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Yan. Wala ko yung lyric. Okay. Wala ko yung lyric. Sabay yan tilatan. Dahil tilatan ko cotton fields lang tan. Sige. Okay. Cotton fields ka no? Hindi nga po tinawag na sunata kay Payo Mata kayo. Kaya di kami naman nanon. Nagagyan nga taltalon. Kaya kanayon iti taltalon. Uray handa ka balbalunan. Ijay na nga, igana. Akong naman. Lucia puti agasawa pilihan kung gakel, bukel, bukel ni Uncle Ray. Lucia puti agayat pilihan kung lalangit manauran ay inauran anak nalaingat umaris ka. Ay wendo putol kumagat putol nagate ari kami yung puti bukel kita pugaw na yaman ke. It was down here in Isabela ininijay nga alisya ilalaki anak waliti may sarabi no siya puti at kasawa pilihan kung adot kwarta urayat pati anak ka am-ampet ay lagapet no siya puti at kaya pilihan kung lalaki anaura ay naura nalayan dumilmas
Subscribe! Ah. Subscribe!